airport. We're going to Maldives. So, yan. Konti na lang, mga 5 to 10 minutes na sa airport na po kami. So, no traffic. Dire-diretso lang. So, yan. Malapit na tayo sa airport Terminal 1. Yes, konti na lang. At medyo traffic lang po. Pero, kaya pa yan. Mga 5 minutes. Terminal 1. Dito na po tayo. So, yan na po yung airport. Na iwasan po namin yung traffic. Yes. Bye. Dinata. Yeah, daming tao. Nagawa nating shortcut. Dito natin. Yes, yan. So, wrap up na po kami. Medyo traffic. Yan po yung airport na. May pulis po. Mga nakatingin. RTA. Yes, finally we arrived here in airport. So, we're here in Terminal 1. Check-in area number 3. So, mag-check-in na po tayo. See you! Hanapin natin kung anong check-in natin. Yes! Finally, we have 4 tickets. Dubai to Bahrain and Bahrain to Maldives. So here we go. See you later, Maldives. Today is November 9 and it's my birthday. Happy birthday! Thank you! Hello! Finally, nakalagpas na tayo sa immigration. So ngayon papunta na tayo dun sa gate natin para sa airplane. So, naglalakad na. Konti na lang. So, ito siya. Yan. So, D1 to D32 gates. Going to, sasakay tayo ng train para pumunta dun sa gates na yun. D1 and 32. So, yan yung train. Release ng train. So, in a few minutes, nandun na tayo. Dito na kami going to our gate. So, ayan. So, we are all going to our gate. So, this train going to all the gates. So, after a few seconds, nandun na kami. So, finally, may gate na, D11. So, we are searching for that one. So, nandito na po tayo sa loob ng airport. Can you see naman po, napaka-ganda. Yan po. So, ang ano namin is F515, D11 boarding. So, here, we're inside the airport. So, there's the car. Duty-free. Duty-free. So, yan po yung makikita niya dito. So, we're going na. In a few minutes, nandun na po kami sa loob ng airport. So, yun ang sabi niya, D11 daw ay dun sa kabila. Yan. So, pumasok na po kami sa airplane. Going to Bahrain. So, yan, no? Ano? Airplane. So, hello! So, excited na kami kahit na magle-lay over lang kami ng 45 minutes. So, kumakain po kami ngayon ng KFC. Rice meal. So, waiting for boarding. So, gutom na gutom po yung Bestmhine ko. Kasi ang muling kain namin is lunch. So, ito na yung dinner namin. So, breakfast yun. Kain. So, check natin. Nagpapaalala na sila. So, inag-iinis mo na po. So, sa scene lahat. Sa medicine. Go live. Wow! Maldives talaga. Diba? So, talagang ano to? Maganda to. Favorite na favorite. Naghihintay na sa Maldives. Yes, in a few hours or one day week na doon na tayo.
We're leaving Dubai now. See you Dubai in 2 days. UAE. Las Erica. Relax. We're watching